Bonjour marami po ng panlasangpinoy.com. Ngayon ay magluluto tayo ng beef kare-kare na gamit ang parehong oxtail at ang beef tripe. Ito yung buntot ng baka at yung tuwalya ng baka. Ito yung mga ingredients na gagamitin natin para sa dish na to. Oxtail o yung buntot ng baka. Ito naman yung beef tripe o yung tuwalya ng baka. Pechay, talong, sitaw. Ito naman yung puso ng saging o yung banana blossom, peanut butter, at suwete. Ito naman yung bagoong alamang, cornstarch, sibuyas, bawang, at ng Knorr beef cube. Bukod sa mga ingredients na to, gagamit din tayo ng tubig at ng mantika. At ito naman yung listahan ng mga ingredients, kasama ang sukat ng bawat isa. Handa na ba kayo para dito sa ating beef kare-kare? Tara, umpisa na natin ang pagluluto. Magpapakulo lang tayo ng tubig sa isang pressure cooker at pagkatapos ilagay na natin dito yung beef tripe o yung tuwalya ng baka at yung oxtail. Ito yung buntot ng baka. Pabayaan lang natin kumulo yung tubig dito. At sa oras na kumulo na yung tubig, i-adjust lang natin yung heat nito, ilalagay lang natin sa medium at itutuloy lang natin ang pagpapakulo dito ng 20 minutes. Makalipas ang pagpapakulo natin ng 20 minutes, itatapon lang natin yung tubig. At pagkatapos, lalagyan lang natin ng panibagong malinis na tubig, itong ating lutuan. At papakuluan natin ulit ito. Pero bago natin ito pakuluan, tatakpan muna natin itong ating pressure cooker. At ipipressure cook lang natin ito ng 25 minutes. Pagkatapos, iset aside muna natin ito. Ngayon naman ipagsamahin natin yung ating atswete seed o yung annatto seed at yung mainit na tubig. Haluin lang natin ito. At pagkatapos ay ibabad lang natin dito yung atswete ng 10 minuto o hanggang sa kumapit na ng tuluyan yung kulay nito dun sa tubig. Pagkatapos i-filter lang natin. Ngayon naman ay magpapainit lang tayo ng mantika sa isang cooking pot at igisa na natin dito yung sibuyas. Itutuloy lang natin ang pag-isa dito ng mga 30 seconds. At pagkatapos, ilagay na natin dito yung bawang na dinikdik natin. Ito na yung dinikdik na bawang o yung crushed na garlic. Itutuloy lang natin ang pag-isa dito hanggang sa tuluyan ng lumambot yung sibuyas at mag-light brown na yung kulay ng bawang. Ginagawa na natin ngayon yung sauce ng kare-kare. Ibubuhos na natin ngayon yung tubig na galing doon sa pressure cooker. Ito yung pinagpakuluan ng oxtail at ng beef tripe. Pabayaan lang natin itong kumulo uli at pagkatapos ilagay na natin dito yung peanut butter. Hahaluin lang natin ito at itutuloy lang natin ang pagluto hanggang sa tuloy na itong matunaw. Mapapansin ninyo unti-unti nang lalapot itong ating sauce. Ngayon naman, ilagay na natin itong ating Knorr beef cube. Gumagamit ako nito para maging buong-buo ang lasa ng beef dito sa kare-kare. Ito yung tipong kare-kare na okay na kahit walang bagoong. Pero syempre maglalagay pa tayo ng bagoong dito para lalo itong sumarap. Ngayon naman ay ilalagay na natin dito yung atswete. Ito yung annatto water, yung tubig na pinagbabara natin ng buto ng atswete. Kumapit na yung kulay dito. Haluin lang natin itong mabuti. At pagkatapos, ilipat na natin dito yung ating napalambot na oxtail at beef tripe. Papabayaan lang natin kumulo uli yung sauce nito at lulutuin lang natin ito ng 5 hanggang 7 minuto. Makalipas ang 5 hanggang 7 minuto, ready na tong ating sauce. Itong buntot ng baka, tuwalya ng baka, okay na to, kanina pa to malambot. Yung sauce lang yung kailangan nating ayusin dito. Nasa sa inyo kung gusto nyo pa itong palaputin.
Kung gusto niyo palaputin, kukunin lang natin yung cornstarch at lalagyan lang natin ito ng 1/4 cup ng tubig. Pagkahaluin lang natin. Ibuhos muna natin yung kalahati dito sa cooking pot at pagkatapos haluin lang natin itong sauce ng kare-kare. Mapapansin niyo na unti-unti nang lalapot itong sauce ng kare-kare. Kung kulang pa yung pagkalapot, ibuhos lang natin yung lahat ng ating cornstarch mixture dito. Ngayon naman ilagay na natin yung talong. Ito yung ating Chinese eggplant. At isunod na natin dito yung puso ng saging. Ang gamit ko dito yung delata, kaya makikita ninyo napakaputi nito. Kapag sariwang puso ng saging ang gagamitin ninyo, maya-maya lang pagkahiwa ninyo magiging brown kaagad yon. Pero okay lang natin gamitin yon. Ito naman yung sitaw. Haluin lang natin. At pagkatapos, ituloy lang natin ang pagluto dito ng 5 minuto. Ngayon naman ilalagay na natin yung pechay o yung bok choy. Takpan lang natin itong ating cooking pot. At pagkatapos, iluto lang natin ito ng 3 hanggang 4 na minuto pa. Ililipat lang natin ito sa isang serving bowl o sa palayok at iserve na natin. Ito na ang ating kare-kare. Lagyan na natin ito ng bagoong at tikman na natin. Tara, tikman na natin itong kare-kare. Ito yung may oxtail at beef tripe o yung buntot ng baka at yung tuwalya ng baka. Nilagyan ko na ng bagoong para talagang kompleto. Tikman muna natin yung sauce. Ang sarap. Lagyan natin ng konting bagoong. Tapos kainin na natin yung tuwalya. Ito yung kagandahan dito Dahil nga gumamit tayo ng pressure cooker. Diba? Napakabilis na lumambot kaagad nung oxtail at ng beef tripe. Ang sarap. Wow. Ito naman yung oxtail. Gustong gusto ko to dahil isa ito sa mga pinakamalasang parte ng baka. Kaya talagang bagay na bagay ito sa kare-kare. Sarap. Wow. Sama natin ng konting gulay. Solved na. Grabe. Mapaparami kain ko nito mamaya. Tamang-tama to sa special na okasyon, lalo na ngayon na magpapasko na. Sigurado ko marami na naman tayong mga Christmas party na attendan, mga reunion. Kung mag-a-attend kayo o dadalo kayo sa mga handaan at kailangan ng mga potluck, pwede nyo gawin to. Lalo na kung kayo mag-host ng dinner o lunch, naku, magluto lang kayo nitong kare-kare na to, sigurado magugustuhan ng mga bisita ninyo. Ngayon naman, mag-greetings muna tayo. Hello kay Miguel Amon, sabi niya, "Hi Chef, okay din ang recipe mong chicken hamonado. Nasarapan lahat ng pinakain ko." Salamat Chef, marami akong natutunan sa iyo. Isa nga pala akong chef ng isang kumpanya. At salamat sa comment, Miguel. Hello rin kay It's Me, Angel. At kay Princess Uy. Ito naman galing kay Ella Grace, sabi ni Ella, parang nag-iba yung boses niya. Bakit kaya? Upgraded na ang feelings. Naks naman. Ayun. Keep it up, sir. Ikaw ang pag-asa ko para matutong magluto. Tried a lot of your recipes. Thank you. Hello rin kay Henzel Saba at kay Chepi Sukpla. Sabi niya, natagpuan ko na ang perfect na banana bread. Salamat po. Hello kay Naruto Usumaki, kay Elamay Murio, kay Kaloy Po, kay Agustin Manipol. Hello rin kay Wengay Manolos at kay Admiral Akainu. Ito naman, galing kay Phil Jam. Sabi ni Phil Jam, my co-worker's favorite spaghetti. Tinutukoy niya dito yung ating Pinoy spaghetti, At take note, they're Italians, but they love our Pinoy-style spaghetti. More power po at great videos. Ayan, maraming salamat sa'yo. We are Phil Jam. Hello kay Arlene Magbanwa at kay Crazy Rachel. Hello rin kay Daisy Loria. Kay Vincent Nuevo, sabi ni Vincent, guys, help naman.
Medyo nahirapan kasi akong makakita ng basil and parsley sa market. Tanong ko lang kung ano ang tawag sa kanila in Tagalog. Thanks po. Ayan, tulungan natin si Vincent. Ano ba ang Tagalog ng basil at ng parsley? Ang basil, ang pagkakalam ko, basil talaga ang tawag dyan kahit sa Pilipinas. At ang parsley, parsley rin. Alam ko magkaiba yung parsley sa kinsay. So, nung huling punta ko sa Pilipinas, nung namimili ako ng ingredients, ang mga label sa supermarket ng basil ay basil. Meron kasing Italian basil at meron ding holy basil. Yun yung ginagamit natin kadalasan sa pagluto ng pho. Yung parsley naman, nakita ko dun parsley talaga yung label niya. So, kung may makakatulong sa inyo na magbigay ng comment kung may Tagalog nga ba talaga ang basil at ang parsley. Ako guys, maraming salamat in advance. Next, hello kay Paula Jose at kay Chrissy512. Hello rin kay Amy Oliveros. Sabi naman ng ating kaibigan si Adonis Abril, my friends were surprised and asked when did I learn how to cook perfectly made Filipino dishes. Told them just by watching your YouTube videos. At ito naman yung mga kaibigan natin sa Instagram na lagi nagko-comment kapag nagpo-post tayo. At sa inyo na hindi pa nagpa-follow sa atin sa Instagram, madali lang akong hanapin. I-search nyo lang ang Panlasang Pinoy. Maraming salamat ulit sa inyo na nagko-comment palagi dito sa YouTube at sa Instagram. At maraming salamat din sa panonood nitong video na to. Sana may natutunan naman kayo. At kung nagustuhan niyo itong ating video, huwag niyo sanang kalimutang i-like ito ha. Inibitahan ko rin yung mga hindi pa nagsasubscribe sa atin dito sa YouTube na mag-subscribe na. Nandito lang yung ating subscribe button sa ibaba ng video. O paano, magkita-kita ulit tayo sa ating susunod na video. Dun sa mga hindi pa nababate, pakiabangan lang yung mga future videos natin.